Hi guys, it's Christine and this is our family budget. Kasi gusto kong i-share sa inyo ngayon kung ano yung mga nakita ko before yung mga times na hindi ako nag-iipon ay yung ano yung nakapag-encourage sa akin na mag-ipon or ano yung nakapag-encourage sa akin na kailangan kong baguhin yung cycle ng buhay namin para alam mo yun para walang stress. So ano yung mga ginawa ko rin. So yun. So let's start. So unang-una talaga guys, actually I know marami dito sa Pilipinas talaga. I know matagal na okay, ano ko na yung name. Chinkitan is he's one of the best na ano dito sa Pilipinas na wealth coach. Idol na idol ko siya ever since naman. Alam ko naman na kailangan talaga mag-ipon. Yes, alam ko kailangan mag-ipon. Alam ko yung parati akong nanonood sa mga videos niya, parati akong um, nakaka-relate ako dun sa mga pinopost niya, ng mga quotes, gano'n. So, parang ano lang, pag-inspired na para mag-ipon, no? Pero sa case ko lang siguro talaga matigas lang yung ulo ko. At I know maraming mga mommies na kagaya ko rin na matigas yung ulo. Kasi alam natin na kailangan mag-ipon pero hindi natin ginagawa. Yun yung nagiging problema. And so, dumating yung time while browsing sa YouTube, nakakita ako ng eto na nakaano ko ng ang follower ni Dave Ramsey. So, followers ni Dave Ramsey. Pero, usually kasi guys, yung mga follower ni Dave Ramsey is dun sa, tawag dito, mga taga-ibang bansa talaga. I don't know, siguro may mga followers din dito sa Pilipinas, pero syempre, iba kasi kasi siguro dahil taga dun siya, so marami siyang followers talaga doon. At yun, nag-share din sila sa kanilang mga experience about dun sa mga utang, ganun. So parang naintriga lang ako. Parang naintriga. Kasi may ako manood eh. Kasi I love budgeting talaga. Sobrang gusto ko mag-budget. So that time, no, that time hindi pa ako hindi pa ako na talaga. Parang na ano lang ako. Kasi parang doon time na yung frustration ko guys na parang sawang-sawa na ako sa buhay ko nung time na yun. Parang nasa stage na ako na ganun yung feeling na parang iniisip ko na um, parang ano bang kailangan kong gawin para talaga um, matapos yung stress, yung buhay, yung kahirapan, parang ganun. So that time, nung nag-search ko na kasi very popular kasi yung 7 baby steps. So, yun, sinearch ko naman siya, ganun. So, nung nakita ko yung 7 baby steps, sobrang mahaba yung video niya. So, mga aabot niya ata yung parang more or less mga 1 hour talaga yon. So sabi ko, ang haba naman dito. Ganon. So, that time, hindi ko pa siya pinanood. Pero, yung mga followers niya, parati ako nanonood sa mga videos nila. Ganon. Until one day, nakapag-decide ako na papanoorin ko na siya. So, papanoorin ko na yung video na yun. Kasi, nung time na yun, wala akong ginagawa. So, nakapag-decide ako na, okay, papanoorin ko na. And, And so, nung nagsimula na yung video, guys, hindi naman ako galing kagaling ma-English, pero syempre, naiintindihan ko din naman yung mga sinabi niya doon. Tsaka yung mga importante, talagang nalaman ko din. And then, nung nagsimula talaga akong manood doon, marami akong na-realize pag nag-sink in lahat, parang yung nag-sink in lahat, yung yung 7 baby steps, doon sa 7 baby steps, so, it-explain niya talaga doon sa video na yon. So talagang naano talaga ako dun na parang napag-isip ako na, oo nga 'no, gano'n. So, siya talaga yung sobrang laki ng tulong, as in sobrang laki, dun nagsimula lahat. Na-realize ko na alam kung sa inyo mag-work, pero sa akin nung napanood ko talaga siya talagang nag-work talaga sa akin. Kasi parang may something dun sa video na yun. Kasi parang nasabi ko sa sarili ko na, okay, eto na. Eto yung hinahanap ko. Parang nasabi ko gano'n na, parang eto na yung hinahanap ko na, teka, parang dumidilim na. Parang nasabi ko na, okay, eto na yung hinahanap ko dahil, um,
yung may steps kang sinusunod. Yun yung gusto ko. Kasi before, um, hindi ko naman sinasabing hindi magaling yung mga wealth coaches dito. Siguro sa akin lang, siguro kasi sobrang tikas ng ulo ko talaga. Parang may hinahanap ako. Parang ganon. So, parang yung seven baby steps ni Dave Ramsey, parang nakatulong lang sa akin na mas na-motivate ako. Mas, parang ano kasi yun guys, pa yung sa seven baby steps, parang magiging guide mo siya. Magiging guide mo siya sa buhay mo, sa pang-araw-araw mo. Malaki siyang tulong talaga. So, so that time talagang marami akong na-realize sa buhay na okay. Kasi step by step kasi yun guys, kailangan mag-ipon, kailangan bayaran yung utang, ganun. So, kailangan hindi ka jump sa ibang steps kung hindi mo para tapos yung isa. Parang ganun yung ano niya. Pero I'm not saying na kailangan talagang syempre kung ganyan sinabi ko sa inyo kung ano yung mga ginawa ko. Syempre kung gusto niyo ring mag-ano ka ng maging follower din ni Dave Ramsey, syempre hindi naman kailangan sundin natin lahat yung mga ano talaga kasi iba yung lifestyle nila doon sa ibang bansa compared sa atin dito. Syempre iba, 'di ba? Syempre mas yung community nila doon or yung bansa nila mas alam mo yun, mas maunlad compared sa atin dito talaga. So iba-iba. So, yung mga pinapanood ko ng mga followers ni Ramsey, yung mga groceries nila, yung mga pag-budget, iba din. So, yung akin is, um, kasi may lagi akong mag-budget. So, nag-isip ako ng nag-isip kung ano yung mga gagawin ko pag-budget. So, and then, yun, napag-isipan ko lang na i-share ito sa YouTube. Kasi that time, nung nakapag-YouTube na ako, naisipan ko na i-share sa inyo yung mga ginagawa ko. Kasi wala akong nakita talaga dito sa YouTube ng ganito na nagtatakal about it. At talagang yung urge ko talaga, yung ano ko talaga, gusto ko talagang i-share kasi alam ko sa mga maraming mga nanay na kagaya ko rin na parang kasi may ako mag-research guys kung paano mag-budget, paano mag-ano, ganun. Wala akong nakikitang ganun dito sa ano, ng mga Pinoy na nagtatakal about it. May mga ano, pero hindi talaga yung, syempre, tayo mga nanay, gusto natin nanonood ng mga kung paano mag-groceries yung ibang nanay, ganun. Gusto ko yung mga ganun. Eh kaso wala. So, this is my way na makatulong din sa ibang mga nanay na alam kong, kasi kahit today guys, marami akong kakilala dito guys na parang pag nakakarinig ako na kahit ultimo yung mga pangrenta sa mga boarding house, kanilang apartment, ganun, wala. So, pero mas malaki pa rin yung sahod nila kasi sa amin. So, I'm very proud na kahit ganito yung income ng asawa ko, na hindi naman ganun kalaki, pero parang hindi kami naghihirap. Parang ano lang, okay lang. Parang okay lang. Parang chill-chill lang. Walang compare naman before sa buhay. So, parang ganun. So, gusto ko din yun, yung sa mga nanay ngayon na kaya din ng mga naranasan namin. Gusto kong mabago rin yung buhay ninyo. So, importante kasi guys, meron, for example, sa akin, sumusunod ako kay Dave Ramsey sa mga ano niya steps niya kasi yun yung hindi naman necessary talaga na kailangan sundin lahat yung mga ginagawa nila kasi nga iba tayo, di ba? Pero sa mga community ni Dave Ramsey, may napupulot ka din sa kanila. Kahit mga Ingles sila, no? Pero may napupulot ka din sa kanila. So, kailangan um, ano to, nakasali ka sa community na puro pagbabudget or puro following ni Ramsey para at least makikip on track mo yung mga ginagawa mo. Like sa Instagram, may mga friends ako na mga follower ni Dave Ramsey. Though hindi naman kami nag-uusap, no? I do nagko-comment ako, nagre-reply sila, pero hindi talaga yung ano talaga. But at least, yung mga ginagawa nila, kasi may times talaga guys na parang um, napapagod ka mag-budget, gano'n. Pero pag nakakakita ka ng mga post na gano'n, na yung mga ginagawa nila, so parang naaano ka ulit, parang namomotivate ka ulit na mag-budget. Kasi nga, yun yung ginagawa naman nila, bakit ako tinatamad na ako, parang gano'n. So, um, parang initiative na natin na yung mga ginagawa nila, hindi natin pwedeng gawin sa atin. So, may mga budget din tayo ginagawa sa Pilipinas na kasi iba yung sahod natin, iba yung income natin, iba-iba, 'di ba? So ganun. So, yun lang guys, yun yung gusto kong i-share sa inyo kasi gusto kong um,
alam niyo yun, try niyo lang, maano, mag-ano kay Dave Ramsey, panoorin yung video na yun. Siguro kung, ano, ilalagay ko lang yung link sa description box para talaga ma-search, kung gusto niyo lang naman makita. Pero yun. Pero kung ayaw niyo naman, pwede naman kayo manood sa aking channel, diba? Para at least, kasi dito, isini-share ko naman sa inyo yung mga achievement or yung mga improvement sa buhay namin na gusto kong i-share sa inyo para mas ma-inspired kayo at syempre ako din mas ma-motivate. So malaking tulong sa akin yung YouTube kasi namo-monitor ko yung lifestyle namin noon compared to today, 'di ba? So pero yung pag-budget hindi naman agad-agad. So may mga adjustment tayong kailangan pagdaanan. So hindi talaga wag kayong maano, ma-discourage kung alam mo yun, kung today hindi mo na budget ng maayos. Kasi ako din until now struggle ko pa rin. May mga struggle pa rin ako dun about sa mga pagbabudget. Hindi naman kailangan perfecto. But yung importante is nag-try ka, diba? So, so, yun lang. So, yun lang guys. I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and see you in the next video. Bye-bye!